Sino si Buba? Si Buba ay ako. Thank you, Nens. Ay, Rochelle po yan. Rochelle Aquino. Yung apelido ko po Aquino. Tapos yung pangalan ko, Rochelle. Rochelle pala yung kotse. Anong pangalan niya? Rochelle te. Rochelle, R-H-O-C-H-E-L-L-E, Rochelle. Tapos, binartagal lang ng Buba. Dahil nakala nila si Buba. Ah, sige, go. Mabait naman po yan. Ano yung magmurit-muritan niya, magbali-baliwan lang para kumita. Kung magano, dumidiskarte lang siya para kumita. Ginagawa niya lahat para kumita. Taga-saan ka talaga? Kahit na ganyan, mabait yan po yan. Hindi naman totally talaga na sira ulo na kakausapin mo, tatawarin ka lang. 6, 7, 8. Action. 5, 6, 7, 8. Right, camera. Action. Tayo na sumayaw ka sa bayang sex bomb. Ow! Ow! Sige na, sumayaw. Huwag kang aayaw. Sige, hataw. Kembot, gumalaw. Ang Huwag ganda ng mong boses niya. isipin na mayroong nanonood. Come and shake a working sa harap at sa likod. Giling lang ng giling na parang walang buto. Come and shake a working. Sige na, todo na to. Hasip, sige, ikembot mong mabuti. Huwag ka nang magjahe. Come on baby, ganyan nga. Nag-women's ka nga, laban Buba. hanggang magdamagan. Basta sa sayawan. Come on baby, parang sex bomb. Sex bomb, ibigay mo na sex bomb. Tila ko'y nakalutang nasa langit. At kung hanggang dito na lang ba Ang ganda ng tayo, boses. di pa babayaan na sa akin ay may talam. Tayo buba, tayo buba. Sige nga. Oh, buba. Gusto niyo po yung buba? Signature niya yan, Buba. Buba, pinaglihi sa papaya. Ang hinaharap ko ay pambet daw ng bata. Buba, ha, si Buba, sa masarap na dalaga. Pag umaganyan, ang sarap niya. Ako si Buba, gulat sa aking tsura. Di lang pang pamilya, kundi pang sport pang. Buba, ha, Buba, sexing dalaga. Lagyan na po kati. Okay lang binibidyohan ka? Napagod. Okay lang mabinibidyohan ka. Lagyan mo sa ano, kuya? FB. YouTube na. Okay lang yung lagay sa YouTube. YouTube, tsaka FB, boss, FB. FB, Facebook. Okay lang sa'yo. Gusto ko Facebook. sana. Gusto na. Pag ibibidyo ko, gusto ko po. Kasama ko po kayo. May Facebook ka ba? Gusto ko po kasama ko. Ilalagay ko sa Facebook, okay lang. Sa Facebook, YouTube. Ilagay namin, okay lang. YouTube. Ano pa? Ay, kuya, pwede humingi ng request? Ano? Pwede humingi ng lips to lips to Ay, Lips to 10 minutes. Kaya, lips to lips 10 minutes. Marimar, kuya. okay lang. Last song. Sige, Sige, ang dami niya, no? Ang dami. Magkano po yan? Oh, Kami, go. pabili na akong charger. Maraming kape ang kamo ko. Oo. Huwag ka maingay, yung ingay mo. Oo nga. Gusto mo Ay, si Pogi, oh. Si Pogi yan. Kanta na daw, oh. Ikaw kumanta, kakantayin ka. Marimar na Pogi. Sige. Kaya salamat, Tote. Ingat po kayo sa tayo. Sana bigyan po ko ng maraming blessings. Kuya, sana bigyan ng maraming blessings. Oo, thank you, sige. Apo. Marimar na yung malago. Sige. Malago, Marimar. Oo. 5, 6, 7, 8. Right camera. Pogi. Ano ba yun? 5, 6, 7, camera. 8. Right camera. Pogi. White camera. 5, 6, 7, 8. Right camera. Pogi. Marimar. Ow! Ako si Marimar. Simple man at mahirap. Meron din mga pangarap. Hangad sa pagdarasal. Tunay na pagmamahal. Marimar. Ow! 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 Meron pa po kaya, meron pa. Meron pa. Marami po tayo, marami akong kantay. Marami akong naisip. Meron pa po kaya, meron pa. Meron pa. Marami po tayo, marami akong kantay. Marami akong naisip. Opo. Yung XB ko ya, XB. Oh, sige. Oh, sige. Asdog, XB, X-Buba! Kalimutan mo na yan, sige maglibang, huwag kang magpakahibang, dapat ay itawa lang, ang problema sa babae, dapat dininda. Hayaan mo sila na gumanyan sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat ng loko-loko, pagkatapos kang pakilama, di ka nalalayo. Kaya wag nang uulit pa, kaya wag nang Ang ganda ng uulit pa. boses niya. Eto na naman tayo, kailan ba matututo? Pag-ibig ko'y sakit sa ulo, kaya wag na wag ka magpapabastos. Ikaw kasi ang galing, ang hilig mong pabastos dyan. Di ka pa nagala sa iyong nakaram. Ilang beses kang mapapayuhan. Alam ko naman, ikaw ay masaktan. Di kita bina-down. Pag pumili ka kasi, ang hilig mo magpakamot pag may pogi. Kaya ngayon mag-isip-isip ka, Buba. Oh, di ba? Oh. Appear. Yes. Apete, kayo naman din. Okay na, okay na, okay na. Okay, okay na tayo. Isa pa po kuya, isa pa. Sige, isa po. Isa pa. Sige. Sige, last na Babalik, yan. babalik. Babalik. Oh. Let's give it up to... Ay!
Pakilala mo Ayun na, let's give it up to Na, Buba! opo. Buba kuya. Ay, ano bang kanta tayo? Ano bang gusto nyo kanta? Wala Oh, ka. go Rochelle! Kanta lang kuya. Hindi okay na. Anong kanta? Anong alam mo? Yung alam mo na lang. TikTok, mag-TikTok ka na Hindi lang. ako marunong mag-tiktok. Hindi ako marunong mag-tiktok. Baglasin. Hindi okay na. Okay na. Okay na. Hindi kuya, isa lang, last na lang. Sige, last na lang. Sige na. Ilalagay niyo sa Facebook kuya, sa Facebook, FB, sa YouTube. ganun. Sa Facebook, FB. Sabi ganun. Oh, go. FB na kuya sa FB. Oh, go na. Kahit anong kanta na kuya. Oo. Mapulis. Dahil mag-isip lang ako tayo. Oh, mag-curfew na, bilisan mo. Uulit-ulitin ko ang nadarama ng aking puso at sa piling ng yakap mo matatagpuan larawan niya. Ikaw ang laging hanap-hanap, si Marian Rivera. Si Marian Rivera ay kalukalike na ni Buba. Si Buba ay kalukalike ni Miss Marian Rivera. Kaya ngayon ang mga tao'y naloloko. Kaya ngayon ang mga tao'y nahihinalilito. Thank you. Oh, galing. Ito, pabili ng kape. Salamat po. Bye-bye. Tama rin kanta tayo? Oh, anong message mo? Ano message mo sa Sa mga? Facebook. Opo. ang message ko sa Facebook, kung sakaling ipopost man to sa FB o kaya YouTube. So, nagpapasalamat ako dahil kahit papaano, kahit ganito ako, may mga taong gusto mag-post ng aking video. Saka higit sa lahat, kahit na hindi nila ako tanggap ko naman ang sarili ko. Yun lang at maraming salamat. At Thank you wala so kang much. sinatapakan At may ng kasabihan ibang tao. Hindi, at wala akong tinatapakan ng tao, wala akong sinasaktan ng tao. At may kasabihan tayo, na sa Diyos ang awa, na kay Buba ang gawa. Thank you so much. Sa Galing. COVID, sa COVID. Nag-obit. O sige. So he lost one compassion, so he lost one. Dahil yun, puro. Salamat. Thank you. Salamat na kuya. Oh, sige. Kasi kuya, ikaw ba naman kabasusin yung kapatid mo? Oo. Ba't kasi hindi ka nagsusuot Tapos ng lalo na sexy? ganyan yung itsura, Ba't ka nakawagad. nagsusuot ng sex? Idol ko po kasi si Sex Bomb. Saka idol ko po si Marian Rivera. Talagang idol ko si Marian kuya sa kasi talagang kahit anong mangyari idol ko pa rin. May idol ko po yung dalawa. Si Marian Rivera po saka yung Sex. Wala ka pang anak? O dagdagan ko yung pera mo. Salamat kuya. Sana marami pa kayo matulungan na kuya. Tara bilang kayo. O ilang kape mabibili mo dyan? Ha? Ilang kape mabibili mo dyan? Marami po. Ilan? Sa 100? Sandali lang. 10 plus Magkano ba 10. yung pera mo ngayon? Bali, ano po, 20 pesos na kape kasi, bali, kasi 50, ano yun eh, 10 piraso na kape yun eh. So ilang Matali, kape? so, bali, di ba nag-aral, sa matalino naman ako kuya, alam ko naman yung ginagawa ko. Tsaka nag-aral po ako. Bali, nakayari po ako, kasi nung elementary ako, FNCES. Florida, ang ibig sabihin ng FNCES, Florida Blanca New Settlement Elementary School. Tapos bali, nakayari ko ng first year hanggang third year. Bali, yung FNAS, Florida Blanca New Agricultural School. O magkano yung pera mo binigay ko sa'yo? Anong totoo? How much? Oo. Bali, ano, 270. Yes! Magaling nga sa math. Ikaw ah. Uwi ka na yan. Kuya, pwedeng minsan kunin ko yung number mo. Can you be ma-text me? Can you be ma-text me? May asawa niya. May Yes, asawa yes. niya. Lagay niyo po sa YouTube natin. Sa YouTube, oo. Sa YouTube. Hanapin Text niyo po ako tayo nung tawag niya. Ay, wala pala. Anong totoong pangalan mo? Kunin niyo po yung number ko tayo. Gusto niyo? Uy, anong totoong pangalan mo? Kung gusto niyo po akong tulungan, bigay ko po yung number ko. Gusto- Kaya lang, huwag niyo po pamimigay kahit kanino. Oo, nakakayaman sa'yo. Oo. May cellphone ka. Ito po, te. DK-pad. Ay, oo, may cellphone. Ito ang number ko, kuya. Oh, sige mo. Sabihin mo na lang. Sige. Huwag mo. Sa'yo. Sige, Sa'yo. Kaya pakiano ko yan. Eh, bigyan mo dun sa assistant ko. May assistant ako yan. Ito. Oh, anong May asawa ano? na, kuya? Oo. Kapogi mo, no? Ay, yung asawa ko. Oh, Kung yan. nililo kaya, Ito yung asawa niya, ano ka ba? pag ino ka asawa mo, bugbugin mo, ay naku, pogi-pogi pa naman. 09, sige Hindi, sabihin. joke lang. May kadyungot ako eh. Sige sabihin mo, 09. 09 Huwag mo sasabihin, makukuha sa live. Ayun nga. Amin na ako magta-type. Pag ano kuya, pag nabalitaan niyo ako, pag tumawag kayo sa akin, pagka oras na nilagay niyo na sa YouTube yun, para at least marami namang natara. Yung kulay yellow ko, yung che.
Chepo. Totoo ko palayo ko tayo Cheche. May Facebook Bali pa nga, wala te. Yan lang ang cellphone ko. Ano totoong Bigay ko. pangalan mo? Rochely. Rochely. R-H-O-C-H-E-L-L-Y. Rochely. Ah, Rochelle. Tapos N Aquino. At bali yung apelido ko Aquino. Tapos yung gitna ko N Nagit. Aquino po apelido ko. Ilan kayo magkakapatid? 6, 3 babae, 3 lalaki. Bali pangulang panganay po ako. Nasaan yung mga kapatid mo? Po. Nasaan yung mga kapatid Bunso po namin yung dumaan kanina. Kapatid ko po. Lalaki. May asawa na iba? Hindi, bata pa po yun. 17 pa lang. Ano pa lang po yun? 17. Yung iba. Ay, 14. Yung iba mong kapatid? Oo, may asawa na po. Okay, tara na. Ay, ano po yan, kuya? Mga pagkain? Pagkain yun. Tsaka huwag kayo, kuya, pwede nga ako na mag-request sa inyo, huwag kayong ganong manigarilyo kasi nakakasama sa kalusugan. Sige, sige, sige. Sige, Meron ka babay. magkano manigarilyo kuya? Babay ka na dito. Babay. Ay, ano, lagay niyo po sa Facebook kuya. Oo, Promise tsaka- sa akin kuya. Okay lang sa'yo. Promise sa akin kuya. Oo, lagi sa YouTube at saka Facebook. Opo. Pag sumikat yan kuya.